Alam ko kung bakit ka nanonood, alam ko kung bakit ka nag-click, because you are an aspiring YouTuber and you really wanted to get that 100,000 views. So I'm going to share my techniques and all my secrets kung paano ko naabot yung 100,000 views na yan. Welcome back sa another video na naman sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga uploads. So, today, tuturuan ko kayo kung paano ko na-hit yung 100,000 views sa YouTube. Alam ko na matagal, kasi 4 months, pero marami din kasing mga aspiring YouTuber like me na hindi pa nakakahit ng 100,000 views, and I want to share to all of you kung paano ko na-hit yung 100,000 views. Ano yung mga techniques na ginawa ko? Ano yung mga paraan, yung mga content na ginawa ko to hit my first 100,000 views? So, sasabihin ko na guys yung mga secret ko. Gago! So, makinig kayo guys para may apply nyo sa channel nyo and ma-hit nyo rin yung na-hit ko. So, I'm using only selfie stick kasi nasira yung gorilla pad ko and so, hindi siya nakakabit. So, nakikita nyo rin yung background ko, hindi pa siya tapos. So, tiis-tiis na lang kayo. And hanggang noon lang yung pinapakita ko kasi yung buhok ko para siyang ano, pugad ng ibon, ang pangit-pangit leche. So, ayan na nga. Let's go back to our topic. So, alam ko kung bakit ka nanonood, alam ko kung bakit ka nag-click, because you are an aspiring YouTuber and you really wanted to get that 100,000 views. So, I'm going to share my techniques and all my secrets kung paano ko naabot yung 100,000 views na yan. So, unang-una guys, pagkagawa ko ng aking YouTube channel. I mean, gumawa ako ng YouTube channel. Create ko yung YouTube channel ko noong 2017. That was 3 years ago. 2017, 18, 19, 20. So, that was June 11, if I'm not mistaken. June 11, 2017 ko ginawa yung YouTube channel ko. And nag-upload ako ng video last year, 2019. And hindi pa ako nag-YouTube nun, so nag-upload lang ako kasi gusto ko na siyang burahin sa phone ko kasi nga maliit lang yung storage and gusto kong burahin. So, in-upload ko sa YouTube para pwede kong balikan, diba? If na-miss ko yung events na yun, so pwede kong balikan sa YouTube. So, nag-start akong mag-YouTube noon lamang February, ngayong February 2020. My first upload was February 11 ata, hindi ko na maalala. Basta mga ganun. And ayan, ipa-flash ko na lang sa screen yan. Yan ang first upload ko and then dire-diretso na siya. Makalipas ang 2 months, I think February, March, April, 3 months, 20,000 views pa lang yung nahihit ko sa pag-YouTube ko ng almost 3 months. And nagkaroon ako ng trending videos nung nauso yung drifting effect sa Facebook. So, nag-start ako mag-tutorial and nagulat na lang ako na pagkagising ko, pagka-upload ko ng gabi, pagkagising ko ng umaga, tumabo siya ng almost 4,000 and then tuloy-tuloy siya for almost 5 days. Nakuha ko yung 16,000 views and then dire-diretso pa rin siya ngayon. Ngayon is almost 17,000 views na siya if I'm not mistaken. And then, yun. So, 3 months na, 20,000 views pa rin ako. And napakahirap ma-hit yung requirements ni YouTube, guys. Alam kong alam niya yan kasi struggle niya rin yan na sobrang hirap ma-hit yung 4,000 watch hours na hinihingi ni YouTube. Yung 1,000 subscribers, mas madali lang yun kasi pwede kang makipag, eto, hindi ko naman kayo sinasabi yan na makipag-sub to sub, pero most of us na mga bagong YouTuber is nakikipag-sub to sub talaga. Wala namang masama sa sub to sub, pero
ingat lang kasi marami kasing mga bogus, yung mga unfaithful, diba? So, yun na nga, back from, nag-trending yung videos na yun. So, 3 months na 20,000 views pa lang ako, and nung nag-trending yung videos na yun, nakuha ko lang na watch hours is 600 watch hours. So, nung time na yun, nung nakuha ko yung 600 watch hours, nakakuha pa lang ako ng mga nasa 800 yung watch hours ko pa lang. Nahit ko na yung 1,000 subscribers, pero yung watch hours, napakalaking struggle sa akin kasi nag-trending nga yung videos ko. Ang liit naman nung nakuha kong watch hours, nila tinapos yung buong video. So, napaka-struggle. So, ang ginawa ko, nag-research ako kung paano ko nga ba ma-hit or matatapos tong requirements ni YouTube kasi nga super hirap ng requirements. So, noong mga panahon, back from 2010 to 2016, I think, mga panahon ni Kong TV and Lloyd Cadena, what's up, yun nung two of my favorite vloggers dito sa Pilipinas. Mga panahon nila, guys, napakadali lang ng requirements. For them, struggle yung kasi hindi pa naman sila sikat ng mga time na yun, no? So, ang requirements lang ni YouTube noon is maka 10,000 views ka lang, mamamonetize ka na ni YouTube, magiging partner ka na ni YouTube. So, nung time na yon, dumami yung nag-YouTube and hinigpitan ni YouTube yung requirements niya. So, pinalitan niya ng requirements, ginawa niyang kailangan mo muna makahit ng 1,000 subscribers and 48,000 views sa YouTube. Yun ang naging requirements nung 2017, if I'm not mistaken. So, mahirap-hirap na. Pero, madali pa yon sa atin kung time natin yon ngayon, di ba? Madali pa yung 48,000 views, di ba? Tapos 1,000 subscribers. Pero, nung nakita ni YouTube na sobrang dami na talaga yung nag-a-apply sa kanya, lalo niyang hinigpitan yung requirements na yun na nga yung ina-apply natin ngayon na requirements, yung in-hit natin na target na ngayon na 1,000 subscribers and 4,000 watch hours, na sobrang hirap ma-hit, guys. And take note, kasi sa 2021, maghihigpit ulit sa YouTube. Marami nang lumabas na videos tungkol dyan. At may mga patunay na rin na sinabi nila na next 2021, January effective, January 1, I think, na ang magiging requirements na ni YouTube para ma-monetize ka is kailangan mong makahit ng 10,000 subscribers and 5,000 watch hours, di ba? Sobrang hirap. Kaya kung ikaw na nanonood, ayaw mo nang mararanasan ng mga susunod na generation sa pag-YouTube is gawin mo, magsikap ka, mag-research ka, or gumawa ka ng mga interesting videos para ma-hit mo na yung requirements ni YouTube ngayon at hindi mo na maranasan yung 10,000 subscribers and 5,000 watch hours next year. So, back to our topic kung paano ko nga na-hit yung 100,000 views. So, malapit na ako, guys, makahit ng 4,000 watch hours. Yung 1,000 subscribers, naka-check na yun sa akin. Yung 4,000 watch hours, unti na lang yung hinihit ko. I think mga nasa 500 na lang yung kulang. And then, pero pag tinotal ko siya sa YouTube studio ko, papakita ko sa inyo kung paano tinototal yan. Ayan, tapos na ako, guys. Nahit ko na. Ang equivalent ng 4,000 watch hours is 240,000 minutes. So, kailangan mo maka 240,000 minutes para makuha mo yung 4,000 watch hours. And it's so hard to do. And, makinig kayo, guys, kasi sasabihin ko na yung sequence. Gago! So, paano ko nga ba na-hit yung 100,000 views for almost 1 month lang, diba? May ko lang na-hit yung views na yan. So, unang-una nag-research ako sa YouTube kung paano nga ba mapapataas yung views. Ang dami mong makikitang lalabas dyan pag sinearch mo. Ang daming lalabas dyan. Paano nga ba ma-hit yung mga ganyan, diba? Paano nga ma-hit yung 4,000 watch hours? Basta ang daming content na lalabas. And then, one thing na pinapanood ko is si Mr. John Anguero. I don't know how to read his surname. Pero napakagaling na tutorial YouTuber niya. Napakagaling magturo. And one thing na natutunan ko sa kanya, guys, is wag mo muna i-content yung sarili mo.
kasi hindi pa naman tayo kilala, di ba? Tama nga naman siya. Hindi tayo katulad ni Kong TV na napakagaling gumawa ng content kaya ang daming nanonood sa kanya. Napakagaling niya magpatawa. Hindi tayo katulad ni Lloyd Cadena na napakagaling magpatawa. Napaka-genuine na tao. Hindi tayo katulad ni Bana Alawi na napaka-sexy. Hindi tayo katulad ni Alex Gonzaga na napakagaling magpatawa. At hindi tayo kasing katulad ni Rance Kyle na napakagaling mag-English at magaling gumawa ng content. So walang manonood sa atin kasi hindi naman tayo kilala. Tamang-tama, di ba? So ano ba yung dapat nating gawin? Siyempre, dapat nagpapakilala tayo. Eh, hindi nga tayo kilala. Kung magpakilala man tayo, wala pa rin silang paki sa atin. Kasi, hindi naman tayo kilala. So, ba't sila manunood sa atin? So, ang unang-una mong gagawin, guys, kasi hindi naman tayo kilala ng mga nanunood sa atin, ay gumawa tayo ng mga interesting videos. Diba? Gumawa tayo ng mga interesting videos na kakapulutan nila ng aral or may matututunan sila sa mga videos na i-upload natin. So, ano-ano nga ba yung mga videos na yun? Kunyari, ang most searchable sa YouTube ay kung paano magpapayat. So, kung mataba ka like me, pwede mo i-content kung paano magpapayat. So, dapat ina-apply mo sa sarili mo. Kung paano magkaroon ng makinis na mukha. Kung paano pumuti. Kung paano tumangkad. Mga ganyan. Yan ang mga most searchable sa YouTube. Yung mga pinapanood naman na mga content sa YouTube ay yung mga unboxing yan. Ang daming nanonood yan. Product reviews. Ayan, mga ganyang content. Makeup, lipstick reviews, yung mga ganyang content. Sobrang daming nanonood yan, guys, no? So, kung ikaw nagbablog, tapos nagprank-prank ka dyan, walang manonood sa'yo. Kasi hindi ka naman sikat, hindi ka naman katulad ni Pong TV na the greatest prankster, diba? So, walang manonood sa'yo, guys. So, dapat, ibahin mo muna yung content mo, magpakilala ka muna sa tao hanggang sa dumami ng dumami yung subscribers mo. At saka unang-una, walang manunood sa'yo kung nakikipag-sub to sub ka lang, guys. Kasi yung mga sub to sub na yan, hindi yan manunood sa'yo kasi YouTuber din yan. Ba't sila manunood? Ba't sila mag-aaksaya ng oras sa'yo? Kung pwede naman nila pag-aaksayahan ng oras yung channel nila, diba? Diba? Nagets mo. Okay. So, ano-ano nga ba yung mga paraan na ginawa ko? So, unang-una, ganyan din ang ginagawa ko. Pag-browse niyo yung mga videos ko, guys, makikita niyo yung mga content ko. Puro sarili ko lang, nagpo-content ako kung mga ganyan-ganyan. Pero hindi ako gumagawa ng mga prank, mga ganyan. Ang mga content ko noon is pagkain, mga luto-luto. Ayan, may nanonood niyan, guys. Kasi maraming nagsisearch sa YouTube ng kung paano gawin to, kung paano gawin yan, di ba? Tapos, nagko-content din ako ng mga kung paano yung mga glasking, yan, mga ganyan. So, yan, may mga manunood sa'yo. Pero kung mga prank-prank, mga challenge-challenge, sinong manunood sa'yo? Hindi ka naman sikat, di ba? So, unang-una kong ginawa, kasi hindi ko naman, ang hirap talagang ma-hit ng 4,000 hours. Alam mo yan, di ba? Kasi YouTuber ka. Ang hirap ma-hit. So, ang ginawa ko, pumatol ako sa mga viral videos, di ba? Kung ikaw na chismosa, kunyari, ikaw chismosa ka, tapos may mga viral sa Facebook, syempre, dapat matinig ka, kailangan gawan mo ng content. Wag na wag mong kukunin yung videos niya. Gumawa ka ng sarili mong content according dun sa viral. Pwede mo siyang gawa ng, ang tawag dito, yung... basta, ilalagay ko na lang dyan pag naalala ko. Pwede mo siyang gawa ng mga iba't ibang content. Huwag mo lang nanakawin yung videos niya. Katulad nung ginawa ko, guys. One time may viral sa Facebook. Sobrang tagal na nun. May viral na sa Facebook and kinuha ko yung video, in-upload ko sa channel ko and then boom, pagka-March, nagkaroon ako ng strike. Kasi may nag-claim ng video na sa ibang bansa pala yung video na yun. So, may nag-claim and then na-strike ako. And paalala lang, tatlong strike lang, tanggal na yung channel mo, burado na yan. So, ingat-ingat tayo sa pagkukuha ng mga video sa YouTube, no? So, yung mga viral naman na video sa Pilipinas na
yung mga nagba-viral lang katulad ng mga nangyari nung ECQ, nung GCQ, may mga pasaway, yun, may mga nagba-viral na ganun. Sa mga ganun, mahihirapan naman tayong ma-strike nun kasi hindi naman, I think hindi naman sila makakapag-complain kay YouTube, di ba? Hindi ko alam, basta. Kumuha din ako ng viral na ganun, kinuha ko yung video na yun, and then in-upload ko sa channel ko, and then walang nangyari, ilang buwan na yung nakalipas, walang nangyari, ilan lang yung nanood, 40, 50, 60, 70, alam niyo kung bakit? Kasi napanood na sa Facebook, ba't pa nila papanoorin sa YouTube, diba? So dapat ginagamit natin yung utak natin, hindi ko ginamit yung utak ko ng mga panahon na yun, so useless, napagod lang akong kumuha, napagod akong mag-edit, wala namang nanood, so... Ano nga ba yung ginawa ko? So, eto na, yung mga ginawa ko guys is, unang-una, nag-download ako ng TubeBuddy, which is this, ayan. Si TubeBuddy kasi, napakalaki ng tulong niya sa ating mga aspiring YouTuber, yung mga nagsisimula pa lang mag-YouTube. Sobrang laking maitutulang ng app na yan guys. Mag-download kayo, if you are using Android phone, pwedeng-pwede yan sa Play Store. Mag-download kayo niyan, guys. Si TubeBuddy, tuturuan ka niya ng mga tags na pwede mong ilagay sa videos mo. Like, ayang mga yan. Kunyari, mag-search ka ng mukbang. Tuturuan ka niya kung ano ba yung mga pwede mong ilagay na tags dun sa videos mo. So, yun ang mga naitutulong ni TubeBuddy. And, may pattern si TubeBuddy kung paano mapapa-promote yung mga videos mo kay YouTube. Halimbawa, nag-upload ka ng... Halimbawa, ito in-upload ko. Ito yung napakalaki ng nakuha kong watch hours dito. Kaya malapit na akong ma-monetize, guys. And I'm so excited. Kasi lahat tayo excited dyan. So, itong videos na to, itong content ko na Lee Min Ho and Kim Go Yoon. Ayan, guys. Ang laki ng nakuha ko dyang watch hours. Yung total views niyan is 49,000 na. And hindi ko akalain na mag-trending yung videos ko na yan. And dyan ko nakuha yung sobrang daming countries na nanonood sa akin. Almost 37 countries na yung nanonood sa akin. Para malaman niyo kung saan makikita yung mga countries na nanonood sa inyo, punta lang kayo sa YT Studio app. Ayan, sobrang bagal lang ng data natin. And punta tayo sa view more. And then audience. Ayan. Sa top countries, makikita natin yung top countries. Then click natin. And then ayan. Makikita nyo na yung mga countries na nanonood sa inyo. And napaka galing kasi yung US is top 2 sa mga countries na nanonood sa akin. So ito yung mga nanonood sa akin. Philippines, US, Indonesia, Malaysia, Canada, Singapore, India, UAE, Thailand, Japan, Hong Kong, Taiwan, Australia, Saudi, Mexico, Brazil, UK, South Korea, Qatar, Peru, Kuwait, Italy, Argentina, Nigeria, Germany, New Zealand, France, Vietnam, Sri Lanka, Chile, Spain, Colombia, Russia, Nepal, Romania, South Africa, Myanmar, Burma, Puerto Rico, Brunei, Ecuador, Israel, Turkey, and Bangladesh. At saka may others pa na 9.8. And hindi ko akalain guys na manonood yan sila sa akin. And may South Korea ako dahil nga may Lee Min Ho ako, may K-pop ako. No? So ayan, nag-chat pa yung ate ka. So bilangin natin kung ilan na yung countries na nanonood sa akin. So 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 43. And then may others pa na 44 and that's amazing. And hindi ko akalain na magagawa ko yan guys. So sasabihin ko yung secret ko kung paano ko ginawa, kung paano ko nagkuha yung ganyang kataas na views. Alright. So si TubeBuddy, balik tayo kay TubeBuddy. Si TubeBuddy guys, tinuturuan kanya ng mga pattern na
na dapat mong gawin sa video na i-upload mo para ma-recommend ni YouTube yung video mo. Halimbawa, nag-upload ako niyan ng Lee Min Ho and Kim Go Yoon. Pag nag-search yung isang manunood, pag nag-search yan sa YouTube, makikita agad niya yung videos ko because of the tags that I did and because of the description na ginawa ko. Ayan, yung ganyan, mga tags sa description and mga tags ko. Ayan, yan yung mga paraan kung bakit nag-trending yung videos ko. So, gagawa ko ng separate video kung paano nga ba ginagamit si TubeBuddy. So, ano-ano pa ba yung mga ginawa ko kung bakit tumaas yung views ko, kung paano ko na-hit yung 100,000 views. So, unang-una, syempre, ginagawan ko siya ng malupit na thumbnail. Syempre, kailangan natin maging clickbait, di ba? Ginawan ko siya ng clickbait na title. Ginawaan ko siya ng clickbait na thumbnail. Ayan, kitang-kita nyo naman. Syempre, ang daming na-hook ngayon sa The King Eternal Monarch, di ba? Ang dami-daming nanonood niyan, guys. And, ayan, sobrang laki ng views. Kasi, clickbait ginawa ko. Hindi naman masama na gumawa tayo ng mga clickbait, di ba? Hindi naman masama yan eh. Basta, dapat sarili mo yung videos mo, sarili mo yung ginawa mong videos. Hindi naman masama yung kumuha tayo ng pictures kasi hindi naman tayo ma-strike dyan. Wag na wag ka lang kukuha ng videos, guys. So, ayan yung ginawa ko. And then, nung ginawa ko na yung video, natapos ko na siyang i-edit, natapos ko na rin i-edit yung thumbnail, in-upload ko na. Nung in-upload ko, ayan, may sarili na siyang title, may thumbnail na. Yung description, ginawa ko siya ng description na according doon sa title, dapat tugma sila, guys. Yan ang mga sikreto ni YouTube kung paano makikita or marerecommend yung mga videos nyo. Dapat yung title nyo nandun din sa description box. And tatagtarin nyo siya, guys, ng tags doon sa description box. Diba? Ganun yung mga ginawa ko. So, second, ayan na, na-upload ko na. Pumunta ako sa Google Chrome para maglagay naman ng tags and end screen. Ayan, tuturuan ko rin kayo kung paano gumawa ng end screen, guys. Ayan. So, ayan, so na-upload ko na. After a few hours, ayan, ang dami nang nanood. Umabot na ng 1,000 views and hindi ko akalain, guys, na aabot ng 1,000 views. And then, hanggang sa ilang araw pa lang yan, 7 days, 8 days, 49,000 na yung nanood and hindi ko akalain yan, guys. Kasi, alam nyo kung anong ginawa ko. Nung time na ginawa ko na yung videos ko na yan, ayan, yung Lee Min Ho and Kim Go Yoon, bigla akong sumali sa K-drama na ang dami-daming members. Yung K-drama na yun, umabot ng 500,000 members sa YouTube. And then, kinuha ko yung link ng video na ginawa ko and then pinaste ko doon sa groups na sinalihan ko. Pag may nag-upload na regarding doon kay Lee Min Ho, ayan, pinipaste ko siya, ayan, kinocomment ko yung link, and then boom, that's my secret. Diba? Napakadali lang, guys. Katulad nito, kay George Floyd, gumawa din ako ng video niya. So, si George Floyd, kilala niyo naman, yung pinatay sa America, and note to racism, guys. Stop the racism. Hindi yan maganda. So, ayun na nga. Ginawa ko yung video and RIP to George Floyd. Yeah, ginawa ko yung video and then, nung ginawa ko yung video, wala pang 5 minutes, guys. So, 100 na yung nanood. Eh, hindi ko akalain. And then, hanggang sa pagkatapos kong i-upload, yan, nagkaroon na ng 100 views. And then, pumunta ako sa Facebook and then, naghanap ako ng mga link na trending na regarding kay George Floyd. And then, doon ko pinasok yung mga link. Ganun yung sekreto, guys, para dumami yung views nyo. Kung ano yung gagawin yung content, maghanap kayo ng mga viral sa YouTube na regarding doon sa mga videos na ang ginawa nyo. Ganun lang kasimple, guys, para may hit nyo yung 100,000 views. So, ano pang hinaantay nyo? Gumawa na kayo, guys. Napakadali lang.
Huwag na huwag kayong mawawalan ng gana sa pag-YouTube. And dapat guys, consistent kayo sa pag-upload ng videos nyo. Ako simula nung March, naging consistent ako dahil nga nag-lockdown. So, wala tayong trabaho, nasa bahay lang ako. And then, yun, nag-vlog ako. Nung nag-vlog, naghahanap ako ng mga trending videos. And everyday, yan, nag-upload ako hanggang sa umabot na ako ng 70 uploads, 70 videos na yung upload ko kay YouTube. And dapat consistent tayo guys, kasi mas tataas ng mas tataas yung views natin. Pag consistent tayo, mas lalaki yung watch hours natin. Eh kung ikaw, nagbablog ka, tapos nag-upload ka lang once a month, hindi kasi Alex Gonzaga na kahit once a month mag-upload, marami pa rin yung mag-view. Kaya dapat, kung gusto mo talagang ma-hit yung 4,000 watch hours na yan, mag-upload ka ng mag-upload, basta sarili mong content guys. Diba? Yun lang, at sana may natutunan kayo sa mga pinagsasabi ko dito, ang haba na. So, sana may natutunan kayo guys, and thank you for watching my videos. Don't forget to click the like button and subscribe button, and yeah, thank you for watching. Bye bye.